What's that? ChonaAndMyKids. ChonaAndMyKids? Not ChonaAndMyKids siya? ChonaAndMyKids. Kids. So, yeah. Hindi siya na-confuse kasi kasama ko rin siya lagi doon sa isang channel. So, anyway, today mag-haul ako. Ito yung mga napamili ko sa Melbourne. Noong pumunta ka ng Melbourne kasama sila Ray. So, ayan, mostly yung nasa likod ko, akin yan. And then, dito, mayroon din ako naka-file dito. Ito yung kay Jan. And yung sa mga bata, wala na dito kasi medyo matagal na nga nasuot na nila. And then, yung kay Jan din, mostly, wala na rin dito. Especially yung mga pinamili niya sa golf shop. Wala na masyado dito kasi nag-golf trip na siya nung ano ba yun? End of August. So, yeah, wala na dito. So, unahin ko na ito yung mga nabili ni Jan sa Victoria Market. So, Market. Yes, so ito. Ito. Isang makapal na jacket kasi gagamitin niya to sa work for daddy. Malapit na kasi siya mag-work. And then that. Yes, Baba. And that too. And that. Oh, yes. Ayan. Malaki siyang glue na very thick. Come on. Akin nga, Baba. Akin na nga. Okay. So, alika dito. So, ayan siya. Meron siyang parang, ewan ko, hindi ako marunong mag-describe masyado, guys, sa mga ganitong, So, ayan, basta makapal siya. Tamang-tama to sa kanyang work. Ayan. That's Daddy's jacket. This is for daddy. Size XL si Jan. Wait. So, hindi ko alam kung magkano bili niya, pero for sure, hindi naman to kamahalan. What? Okay, so next is eto, trackies. For Daddy. Trackie na gray. For Daddy. Para sa work niya rin It's for to. Daddy. Yes, baby. So, ayan. Size, si Jan din? XL yata siya dito. Yes, XL. So, ayan, gray. Mayroon siyang packet dito. Ayan. And then, mura lang to siguro. Hindi ko rin alam. Basta mura lang siya. And, eto din. And that. Yes, eto trackies. More trackies. Meron siyang gray, Oh, light that gray. one. Yes, baby, no, later na. Light gray and then dark gray. So, ayan. Meron din siyang packet. The same lang nun. Iba lang yung kulay. So, ayan siya, guys. And then, eto, meron din blue. The same. May packet sa likod and sa both side. So, ayan. And, merong natitira. Hindi, ano to? Sa golf shop to kaso, wala na yung ibang laman. Eto kay, sa... Bombers na kay TJ. Yeah, kay TJ. Ayan. Binilan siya ni Jan nung pumunta kami ng Melbourne. And then, eto yung sabon. Sobrang bango nito. Nakikita niya ako. smell. What is smell? Smell. I'll do it, Baba. And then I smell here. Eto, mango. Mango. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Yeah, for daddy. So, 5 nito. Mura lang din ito doon sa market, Victoria Market. Tapos, okay, put it here. And then, Ito, for Kuya. no, this is for Kuya Sak. That's not for Kuya. That's for Kuya. Ito yung, my little, maglalagay kang picture dyan, tapos parang siya, footy. Meron siyang nakalagay na, meron siyang hawak, kutsara ni Dora. Meron siyang hawak na footy ball, or rugby ball ba yan? Basta ayan, football player. Ayan. So, eto kay Sak, kasi si Sak gusto niya footy. So, ayan kay Sak. And then, my guwanang. And then, eto yung kay Kuya, my little golfer. Ayan. Si Ray's ang nakakita nito. Ayan, so ang cute niya. Tapos maglalagay ka lang ng picture. Ayan, dito yung mukha ni Kuya. Ilalagay natin dyan. Siya, mabigat siya. So, babasagin siya. So, dapat ilagay ko to sa yung hindi nila laging magagalaw. So, eto siya. Yeah, this is for Kuya TJ. And I have Dora spoon. This is for Holly. And then, ano ba to? Wait, Baba, wait. Kasi to eh. Wait, Baba, wait. Kasi parang siya, 3, 4,
Basta mura lang siya. So, kailangan kong bumili ng tatlo. Eh, wala naman na, wait baba, wala naman na pang babae na ganito. So, ang kinuha ko na lang eto. Pwede siyang ilagay sa garden, oh. For me. Yeah. Ceramic siya. Babasagin siya. So, be careful, baba. Pang garden nga. Kasi meron siya dyan na yung pang dilig. Ayan, meron siyang parang bucket dyan. Tapos dito, wala siyang laman. Ano lang siya? Parang tela lang na may foam na konti. Tapos, eto babasagin na. Careful, ha? So, ayan yung sa boys. And medyo marami si Jan na nabili sa kanya sa, dun din, parang mga, mga damit pang golf nga. Pero ngayon nga, sabi ko, nagamit niya na. Kasi nung, kailan ba yun? End of August yata yun, nag-golf trip siya ng mga kaibigan niya. So, nagamit niya na yung mga pinamili niya. What's my boy was this man? I know, meron siyang meron tong, plate, pero hindi ko na alam kung nasaan na ba. Basta tagal pa naman natin hindi yan ginalaw. So, eto yung, unahin ko na yung, etong suit ko. Nabili ko to sa Calvin Klein. It's not in the bag, baba. So, eto, nabili ko to sa Calvin Klein. Ayan siya, oh. Maganda yung tela niya kasi malamig sa katawan. Tapos, bagsak yung tela niya. Yung stretchy na, na tela. Baba, no, it's not there, baba. And then, eto yung short, nabili ko to sa... I found it. I got that. Nahanap niya yung fork. So, ayan, si Dora fork. Tapos, Dora spoon. Okay, baba. And eto, nabili ko to sa Victoria Market. Yung parang ukay-ukay. Ayan, Levi's siya. Medyo may kamahalan din. Kasi nga, Levi's siya. Siguro mga... Magkano kaya to? 55 or 65? So, ayan. Ukay-ukay. Tapos, ano pa ba? Eto, nasuot ko na to from Uniqlo. Baba, be quiet. Nung, pumunta tayo ng market, Victoria Market, sinuot ko to kasi sobrang lamig nung pagpunta namin. So, ayan. Pang malamigan talaga siya, oh. Sobrang gaan, at saka sobrang sarap sa katawan. And, meron, ang pinartner ko dito, yung nabili ko rin sa Uniqlo na Heat Tech. Ayan. Na long sleeve. Ito, yung Heat Tech na black. Tapos, yung leggings na Heat Tech din. Ayan. So, ayan yung sa Uniqlo. And then, sa Calvin Klein, ito nga nabili ko. Tapos, meron ako na biling sombrero. Ayan. Nabili ko siya. Magkano ba to? $49.95. Baba, be quiet. Ayan. Diyan ka, kay Holly. And then, etong crop top. May pagka-crop top siya na... Wait, that's Ano for tawag dito? Hindi ko Holly. siya dyan. Parang long sleeve or... This for Holly. No, that's for mommy. Ayan. Calvin Klein. Nung pagpunta namin doon sa Calvin Klein, meron siyang... May discount siya eh. Like, 40% or 75%. Depende, hindi lahat. Wait, baba, mami muna. Depende kung saang area mo siya kukunin. Basta, may 45%, may 30% or 75%. Hindi ako sure, pero naka-sale sila. So, eto, magkano to? $79.95. So, hindi ko alam kung ilang percent yung discount ko dito. Basta yan yung price niya bago yung sale. Tapos, eto naman, lang siya, itim lang siya na very simple na mahaba. Ayan, na long sleeve. Tapos, sobrang lamig din ng tela niya. Tapos, manipis lang siya. So, pwede siyang pang inner. Tapos, naka-leggings ka lang. Tapos, naka coat or jacket. So, ayan, mahaba siya. Sandali. Ayan, ganyan siya kahaba, oh. Yes, okay. And, another Calvin Klein. Wait, Baba. No, wait for mommy. Later na. Okay. See, he said, no, I don't want to read in my Elsa one. Elsa, oh. Eto, nabili namin to sa H&M. Elsa na underwear ni Holly. Naga-underwear na pala si Holly pag morning. Pero ngayon, nakaano siya kasi... Wait, Baba, later na, Baba. Tawag nun? Ngayon ko lang siya linagyan ng napi kasi nga, alam ko, baka mamaya sabihin, Mami, I need to go to the toilet. So, sabi ko, eto, Baba, isuot niya muna yung kanyang napi. Pero nag-ano na siya,
nag-underwear or panty na siya during the day, then at night, naka-nappy. And then, so, eto na nga, balik na tayo dito. Wait, Baba nga. Be quiet, Baba, please. Ayan, eto siya. May hood siya dito, oh. Tapos, parang, Ayan, that's parang semi-sleeveless siya. So, ayan. Ang lamig din ng tela nito. Parang ganito lang din ang suot ko. Bagsak. Tapos, ayan. Performance nakalagay dito. O, parang pang workout. Ayan. So, ayan. Tapos, white na t-shirt. Mahilig ako sa white. Ayan. White. Simple lang siya. Okay. Nagbo-vlog siya doon sa... May mirror kasi ako doon, oh. So, eto naman isa. White naman to. Ayan. Bagsak yung tela niya. Ito yung mga gusto kong tela. Yung malamig sa katawan. Tapos, meron siyang pockets dito. Eto. Terno to. Para siyang pantulog. Pero hindi natin yan ipapantulog. Eto lang, pambahay. Tapos, eto yung partner niya. Eto, tanda ko to, $75 to. Etong ternong to. $75 siya. Hindi to nakasale. $79.95 pa lang nga. Hindi to nakasale eh. Pero maganda yung kasi yung yung tela niya, oh. Okay, be quiet. Nag-hold din kasi meron siya dun. Yung malaki kong mirror dito. Doon siya, kinakausap niya yung sarili niya. So, ayan. So, ganyan lang siya, oh. Maganda kasi yung kulay niya. Presko sa mata, kaya kinuha ko. And yung last sa Calvin Klein is eto. Ayan, yung maganda yung pagka-yellow niya. Mayroon siyang hoodie dito. And parang lang siya, crop top na jacket. Ayan. Ang dal-dal ng aking anak, oh. Ayan. So, yan yung ating Calvin Klein. And next sa H&M. Eto naman yung sa H&M. Okay. So, eto na. Nakuha na ni Holly. Meron din na nabili si Holly yung parang tumbler. Kasama, Elsa rin na na tumbler. Tapos, eto na yung una natin sa nakuha sa H&M. Ayan. T-shirt siya. Mura lang naman to. Nasa for mommy. $9.99. So, ayan. Large ang kinuha ko kasi gusto ko yung medyo Baba. Ikaw na kaya mag-haul nito. Large yung kinuha ko. Ano yung tela niya kasi malamig din. Ayan. Ayan. May ano ba itong kulay? Brown, dark. Parang may pagka-mustard na brown. And white. Pareho lang nun. Pero white meet white. Para ba? Wait, Baba. Shh. Hindi pala siya hindi pala siya V-neck. Round to. Eto, V-neck pala to. Oh. So, iba-iba pala. Magkano to? Eto, mas mura to. $7.99. Ayan, V-neck siya. So, large din to. Halos large yung kinuha ko sa mga t-shirt. Then, black. Pa-V-neck din to, oh. Malamig din yung tela niya. Pero medyo manipis siya. Ayan, oh. Kita nyo. Medyo manipis. So, pang bahay-bahay lang. Or pang punta ng palengke or grocery. Ayan, $7.99. Large. Lahat large yung t-shirt. Tapos, ito naman gray V-neck ulit. Parang kinuha ko lahat yung kulay. Yun ang, yun ang sakit ko, guys. Pag may gusto akong bagay na may iba-iba, especially sa mga damit, pag iba-ibang kulay na nagustuhan ko, halos ng kulay na yan, lahat ng kulay na yan bibiliin ko. Pag mura, pag mahal, hindi naman. Pipili lang tayo ng pinakagusto ko. Ayan, maganda yung kulay nito, oh. $7.99 din to. Ayan, V-neck. Pinakagusto ko. Ayan, maganda yung kulay nito, oh. $7.99 din to. Ayan, V-neck. And, eto, last na t-shirt. Ganun din. May pagka-light brown V-neck. Isa lang pala yung round. Tapos, eto yung... Diba? I-on ko nga itong isang camera para sa kanya. Tingnan natin kung anong pinagsasabi nito. Sige, diyan ka, Baba. Is my vlog? Yeah, that's your vlog. Inon ko yung yung isang camera para sa kanya. Turn down your voice, okay? So, sana nga tayo?
So, eto yung magandang tela nito. Ano? Turtleneck. Ayan. Large, extra small. Wow, ako na yung nag-extra small dito. Extra small to, guys. Kamusta naman dyan ang ating mga, bilbil. So, eto, nabili ko siya, $39.99. Australian. Tapos, eto na yung last sa H&M. Oops. Eto yung pants na wide legs. Ayan. Puti siya. Tapos, ano lang siya, tawag nun, high waist lang siya. Tapos, ayan. Diba? Tapos, naka-rubber shoes ka lang. Or naka... Okay, close your vlog now. Ang tawag na. Okay, it's alright, Baba. It's alright, come here. Naka-ano ka lang, tawag nyo, naka-rubber shoes or naka-heels kung gusto. Baba. Okay, are you done? So, close niya na yung vlog niya. So, sa harap, hindi siya, ganito yung kanyang harap. Tapos, sa likod, garterized siya, guys. And then, meron siyang pockets. Meron siyang pocket both side. Baba, stop it. Ayan. So, ayan yung sa H&M. Then, eto naman yung sa... Eto, nabili ko to sa Victoria Market. Kasama nito. Levi's to. Medyo may kamahalan to. $100 something to. $150 yata to. Ukay-ukay to. So, eto yung denim na. Baba, stop please. Ayan. So, ganyan lang siya, o, diba? Kaya, binili ko siya kasi tamang-tama lang, hindi siya hindi siya, hindi siya masikip. So, ayan siya. Say bye-bye! Bye-bye na siya. So, ayan, ang itsura niya sa likod. Ayan. And, ayan. Diba, maganda siya. So, wala lang. Sa Tommy tayo, Tommy Hilfiger. Ito yung pinakaunang nabili ko nung pagdating namin sa Melbourne. Kasi pagdating namin, lumabas agad-agad kami. Then, yeah, ito yung nabili ko. Maganda to. Ayan, oh. Magkano bili ko nito? Naka-sale din to eh. Mga 100 plus na lang to. 40% siya. Original price niya is $200. Tapos, nabili ko na lang siyang 100 something. So, ganyan siya. Extra large yata ito. Mamaya, tingnan mo kung. So, ayan siya pag nasuot. Be quiet. Andito na yung mga bata from school. So, ayan. Nabigyan ko na ng pagkain yung mga bata. So, eto yun, guys. So, parang ano siya, pwede siyang pang-ulan. So, ayan yung likod niya. Tapos, meron siyang hoodie dito. Ayan. So, piling ko pang-ulan talaga to. Ayan na siya pag sa harap. And, mayroon siyang dalawang bulsa sa side. Tapos, dito para siyang meron siyang net. Ayan, oh. Net ba yan? Basta yan, oh. And, yeah, pang-ulan yata to. So, hindi ko alam kung anong klaseng tela niya, pero kakaiba siya. Malambot sa loob, magaspang sa, hindi naman magaspang. Yung, parang pag naulanan ka, hindi mababasa. Parang ganon. So, ayan, ito yung nabili natin sa Tommy. And, ito na. Ito yung ultra warm heat tech na box ng sa Uniqlo. So, ayan. And dinala ko pa doon to sa apartment, dinala ko. Tapos, eto, nabili ko to sa David Jones. Tommy. Ayan, ang lambot niya. Parang wala. Parang papel. Ayan. Para siyang papel, guys. As in, siguro pag binato to sa'yo, hindi ka naman masasaktan. Kasi sobrang ano niya, sobrang gaan niya. So, pumunta kayo sa David Jones, naghanap kayo ng sapatos ni Race, pero yung nangyari, ako ay yung nakabili ng mga sapatos. Si Race hindi nakabili kasi wala siyang size.
So, eto, maganda to as in. Wait lang, sukatin ko. Wait lang. Tinatawag ako ni Holly. Wait. Si Holly nagpalagay ng leggings kasi gusto niyang lumabas kasama mga kuya niya. Malamig sa labas pa eh. So, eto yung sapatos na nabili ko sa David Jones. David Jones pa yung pinunta namin. Kalimutan ko na. O yan. Ang gaan niya. Para mabigat pa ang tsinelas. Ang gaan. So, next na tayo. Isa, another Tommy. Ang cute niya, oh. Tapos, ang gaan din niya. Tapos, yung tela niya, canvas. Ba ang tawag? Basta, ayan. And, alam nyo ba, kapareho ang design niya doon sa nagustuhan ko, na munti ko nang bilhin na Dior na sapatos. Ganito. Nung sinukat ko kasi yung Dior, sobrang ganda niya. As in, sobrang gaan. Tapos, simple lang siya. Hindi ko yun binili kasi nga, first store namin siyang pinasukan. Sabi ko, pag binili ko to, unang store pa lang siya, baka may magusto na ako sa mga iba pang pupunta namin. Baka sabi ko magsisi. Sabi ko, balikan ko lang. Pag wala talaga akong makita, sabi ko, babalikan ko yon. As in, babalik. Kasi meron na talaga akong gustong sapatos. Talagang gustong gusto ko. Kaya nga, pumunta kami sa Gucci kasi gusto ko yung Rito na sneakers. So, yun talagang gusto ko. Kaso, yung pagpunta ko doon, wala akong size. Maglagay na lang ako ng picture kung ano yung gusto kong sapatos sa Gucci. Wala silang size. Nandun daw, mayroon daw silang size sa ibang branch. So, sukatin ko lang to. Ayan, oh, meron siya dito. Yung, ano ulit, yung parang logo nila. Tapos, dito sa dila, meron siyang, ayan, nakalagay na Tommy jeans. So, yun, ang ganda. Tapos sa likod, ayan din. Nakalagay, Tommy jeans. So, sukatin ko lang to. Ano to? Ano naman to? Meron siyang pocket. Ano pa yung laman ito? Ah, extra ano? Shoelace. Meron siyang extra na plain lang, oh. Ayan, meron siyang extra. So, ayan. Hindi nyo kasi makita kasi puti yung ano. So, ilagay natin ito, ha? Ah, hindi nyo kita. Ayan, basta yan, oh. Dapat kasi nasa floor ako, kaso hindi nyo naman makikita. Ayan. So, yan. Ito yung nakuha ko dun sa Tommy. Ang ganda niya. At tapos, ang gaan-gaan niya. So, di ba naka-shirt ka lang. Tapos, ayan. Okay ka na. So, ito yung pangalawa. Meron pang pangatlo. Di ba? Ako na talaga yung namakyaw ng sapatos dun. Ito na yung isang sapatos na nabili ko doon sa David Jones. Ito yung Steve Madden. Ayan. Si Rayce actually ang nakakita nito. Kasi nga, alam niyang gustong-gusto ko yung Gucci na sneakers nga. Kaso hindi, wala akong size nun. So, eto, tingnan niyo, sabi niyo. Manay, parang pareho lang naman yun ng gusto mo. Ito mas malinis. Kasi yung gusto kong sapatos, ang literal na madumi na siya. Pero eto yung isang sneakers na nabili namin dun sa David Jones. Ayan, oh. Puti. Lahat puti yung shoes ang nabili ko. Ayan. Tapos, eto naman, transparent siya. Etong kakaiba dito. Ayan. Kita kung butas ang iyong medyas, kitang-kita, kaya dapat maganda yung medyas mo. Sobrang gaan niya din. Tapos nakasale to. $139. So, nabili ko na lang tong $99. So, ayan. So, eto na yung last doon. Kasi, ayan, madumi na yung kanyang talampakan. Yung dito ba? So, ayan. So, yung display na talaga to. Wala na to. At saka, alam nyo ba, size ko talaga to. Size 36. Ayan, size 36 siya. Size 36 ka ba? Ah! Size 8 nga pala. Bakit ako size 8? Pero kasya sa akin, ha? 36 ako, pero kasya to sa akin, promise. Hindi ko pinilit tong magkasya sa akin. Kasya to sa akin na wala siyang medyas. Ayan, oh. Kasya lang, as in. Kasyang-kasya lang siya. Ayan yung ano niya, oh. Nandito yung paa ko, oh. Diyan. Oh, diba? Mayroon siyang allowance na konting-konti lang, pero walang kaso yan sa akin. So, ayan yung itsura niya. Diba? Ako na yung mayroong, transparent na sneakers. So, ayan. Diba? Ang cute niya.
Baka nakikitaan niyo na ako. So, ayan, hindi niyo makita. Ayan, basta ayan siya. And ito yung last dito sa haul, yung nabili ko sa Gucci. Ayan. And meron siyang paribon na itim. And then, never ko pa ito binuksan since nang nabili ko siya. So, hindi ko pa siya nakita. Nakita ko lang siya sa store. So, eto siya. Ayan. May paribon siya dyan. So, tapos, mag-iisang buwan na pala. Wala tong laman, no? Patay tayo. So, hindi ko pa talaga ito nabuksan. So, eto yung marmot na ayaw niya nabuksan. Yung papawisan kasi ang kamay ko. Pawisin ang kamay ko pag excited ako, pag kinakabahan. So, diba? Ayaw niya magpabukas. Tapos, mabubuksan din natin. Na guys, ito yung nabili ko doon sa Gucci. Kasi sobrang bait nung nag-assist sa amin. Tapos, marami akong pinakuha sa kanya. Tapos, wala talaga, walang magkasya. Ang gusto ko lang talaga, kung meron talaga doon na yung gustong-gusto ko. Ayan na guys, kung yung gustong-gusto kong sapatos, siguro nabili ko talaga yun. Kasi, matagal ko nang gusto yun. So, anyway, ito yung nabili ko sa Gucci store. Meron siyang, ano to? Yung receipt. Tapos, eto, meron siyang dust bag. Ayan. Eto na. Eto yung, guys, marmot na belt. Ayan. Gucci. Ayan yung itsura niya. Ayan. So, yung kinuha kong size is, ano bang size yung kinuha ko? Size 85. So, wait lang. I-try natin to. Ilalim natin to. Ayan. Sukatin lang natin. I-try natin tong belt. Hindi siya yung skinny. Yung sunod siya dun sa kasi mayroong mas manipis nito. Ako yung 85 ba to? Kasi, pwede siya dito ba sa high waist. Kung gusto mong magsuot ng dress, tapos lagyan ng belt. Alam mo yung pauso-uso ngayon. So, ayan. Oh. So, may ilang, ba ito butas? 5 yata ang butas nito. So, ayan siya. So, ayan. Diba? Ang cute. And masaya ako kasi gustong-gusto ko rin to.